Trip mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip kasama ang inyong muy delisyosang ka-love team. Mara Tony! Mara Tony! Ikaw, anong trip mo? Hello, I'm back! It's still me, DJ Maratoni. Natuwang-tuwa kasi nga masipag yung mga listener ko ngayong hapon. Oo, ikaw mismo. O diba kanina tinatanong kita? Sabi ko sa'yo, ano ba sa tingin mo yung mga na-achieve mo this year? Pwede namang maliit, pwedeng malaki. Kahit ano, check mo yung nasa ilalim ng shorts mo kung malaki. Hindi naman kailangan kasing bongga. Basta ang pinaka-importante doon, meron kang na-achieve this year. Pwedeng nabayaran mo na yung inuutangan mo. Nakaipon-ipon ka kahit konti, kaya may masarap kayong Noche Buena sa Pasko. O, diba? Dati fruit salad, ngayon may macaroni na. Taray, salad party. Maraming small wins in life. Siguro ako, kung magre-reminisce ako, yun na naman tayo sa reminisce. Siguro ang mga masasabi kong achievement ko this year. Sige, isa lang. Yung nakapagpatangos po ako ng ilong. Joke! Ang achievement ko this year, syempre naging DJ tayo dito sa Love Radio. Tanda ko tuloy dati nung bata ako. As far as I can remember, naalala ko, lagi akong sumasali ng mga theater play, extemporaneous speech, singing contest, declamation contest, explanation contest. May ganun ba? Walang ganun explanation contest. Tapos ayun, na-realize ko, oo nga no, bata pa lang ako, mahilig na talaga ako dumaldal. Bukod sa dumaldal, mahilig na rin ako magbida-bida. Ganun talaga. O diba? At least achieve naman nagamit natin dito. Nagamit ko yung boses ko sa magandang paraan. Yung mga tipong dating pinapangarap ko, ay talaga namang mapapa-thank you, Lord! Ikaw ba? Lalo na ngayon bago matapos ang 2024, meron ka na bang mga masasabing hashtag proud moments? Hashtag small wins? Hashtag I deserve this? Yung mga ganun ba? Na talaga mapapasabi ka, Lord, napakabait mo naman sa akin. Kahit hindi naman ako nagsisimba. Ay, tas mamaya biglang babawi, atin ng simbang gabi, day 3. For sure, meron ka rin mga achievement ngayon. Hindi pwedeng wala. Isip-isipin mo lang. Oo, babalikan kita mamaya, ha? Ang ganda naman ng ngiti mo. Sabi sa'yo, meron kang small wins dyan eh. Maniwala ka lang sa sarili mo, be. Check mo nga. Sige, check mo nga. Check mo yan kung big ba? Patingin. Sige, habang nag-iisip ka ng mga small wins in life, mga achievement, makinig muna ng Feel Good Music ngayong Feel Good Wednesday. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Ramdam na ang Pasko sa Love Radio. Basic!